So isang makakalikasang araw sa inyong lahat. Muli, nagbabalik tayo for another video na naman. And for today's video, pag-uusapan natin ay kung paano mag-apply sa UPCA Application for 2022 to 2023. So, this will be step by step and I promise magiging mabilis lang to. Oh yeah, intro, pasok! So, since maraming nag-message sa akin sa Facebook tungkol sa UPCA, inuna ko tong video na to kasi di ba may mga iba pa tayong video request. So, next upload na lang siguro yon. And pagtutuunan natin pansin tong UPCA. So, let's get started. So, ayun, nag-start yung UPCA 2022 application nitong October 25. Tapos, ang deadline niya is hanggang November 30, 2021, yung lahat ng application documents. So, first step, ano nga ba yung gagawin natin sa first step? First step, pumunta kayo sa official Facebook page ng UPR, ng UPCAT UP System. Nakapost doon yung announcement ng na open na yung application for UPCA. And then, meron dong link. Punta kayo sa link na yon. Papakita ko din dito. So, yun. Pagka-click nyo nung link dun sa website, mapupunta kayo dito. Ito yung makikita nyo interface. Tadan! So, yung next step, diba, mapupunta tayo dun sa interface. So, makikita natin una is yung login or sign up. Since wala pa tayong account, ang gagawin natin ay pupunta tayo dun sa sign up button. And then, doon sa sign up, mag-fill up tayo ng mga necessary details para makagawa ng account. And then, once na nagawa na natin yun sa sign up, i-activate natin yung account natin. And then, magla-login tayo using that username and password. Make sure na natandaan nyo yun. Okay, i-take note nyo yun. So, yun na nga, mapupunta tayo sa student homepage pagkatapos nun. Sa student homepage, ang makikita natin ay yung mag-fill up naman tayo ng basic information. So, yan, basic info. Alam nyo naman na yun. And then, high school information. And then, ayun, proceed tayo sa next step. Ang tawag pala doon ay Form 1. So, yan, Form 1 nakalagay doon. Pagkatapos ng high school information, pagkatapos yung ma-fill upan yun, i-update nyo naman. And then, ang sunod is, ayan na, yung course program. Maximum of 4, and then lista nyo siya by priority, okay, by preference. So ayun, course program and of course the campus choice. And then update nyo ulit, okay, update nyo ulit yung info. Then next naman doon ay mag-fill up naman kayo nung sa socio-economic na information. So yun, tip ko lang na be honest doon. Be honest talaga kung ano yung mga pinaglalagay nyo, pinag-fill up nyo dito. So, syempre, sa mga application, hindi mawala yung picture. So, next step, i-upload nyo yung 2x2 na picture nyo. Make sure na recent and malinaw yung mukha nyo doon. And then, accepted din pala yung digital name tag and digital signature. And note na kapag minor ka, kailangan mo ng parent certification or kahit na siguro guardian o yung malapit sa'yo, yung certification nila. And then, same case, allowed din sila dun sa digital signature. So, next step naman, since di ba marami na tayong na-fill up, i-review nyo yung mga details na nandun. Make sure, siguro, double, triple, quadruple check nyo yan. Basta make sure na tama yung mga details nyo. And then, save nyo as draft. Okay, makikita nyo yung button na yan. So, next step, ito na, makikipagtulungan ka dun sa iyong school, secondary school, ng iyong, para mabigay yung iyong permanent record or Form 137 sealed certified hard copy sa UP Office of Admissions. Make sure na lagi mo silang kinokontak and make sure na i-follow up mo sila dahil ang application mo ay magagrant lang or parang
mapaprocess lang siya once na naibigay na nung school mo yung records mo, yung official records mo sa UP Office of Admissions. So, next step naman is the Form 2B. What is Form 2B? Dito na yung mag-update ka ng mga necessary information na nilagay mo kanina, and then meron din dito na make sure na ma-fill upan mo yung attendance mo nitong secondary school. And encode mo rin, carefully encode your grades in accordance with your Form 137. Dapat sunod-sunod din yon, and ayun, dapat accurate, very accurate dapat. Okay. So yon, review mo ulit. And then next step. So next step, ayun na, 'di ba nagawa na natin yung Forms 1 and 2B. So yon. Ngayon naman, katapos nating i-review, basahin naman natin yung waiver. And make sure na hindi lang natin babasahin, iintindihin rin natin ng mabuti yung waiver. And then, click submit. Submit Forms 1 and 2B. So, next step, meron doon magpa-pop up or may mag-show doon na checklist to know the status of your application. May mga step 1 doon, tapos na-check, na green, na nagawa mo na yon. And then, ayun, mag-iintay na lang ulit tayo. Yung next step, mag-iintay tayo. And then, ayun, necessary tips nga pala. Make sure na, ayun nga, katulad na sinabi ko kanina, na-note nyo yung account nyo dahil i-check nyo siya from time to time. And, ayun, nandun din yung mga necessary announcements, so, i-email sa inyo. And, hindi mo ma-open yung account mo, syempre, pag nalimutan mo yung password. Kaya, make sure, tandang-tanda mo, okay? And then, ayun, make sure din na follow up yung form mo, yung Form 137 or permanent records mo sa yung secondary school para maibigay siya sa UP Office of Admissions. So, yun. Very important reminders. Yun, nasabi ko naman na yung mga requirements and steps on how to apply sa UPCA 2022. And then, ngayon, papakita ko naman sa inyo. I-try nating i-browse yung mismong website, okay? So, yan, sa homepage makikita natin yung mga general info, yung course, yung about UP, Office of Admissions. Tapos, yan, nakalagay din yung mga scholarships na pwede nyong applyan na, ayan, available naman sa UP. After nyo na, syempre, matanggap. And, ayun, if you're interested, you can check out my other videos about scholarships. Okay, I will also attach the links of those videos in the description box, along with the other supplementary, yung mga ginamit ko dito, yung sources ng aking steps and requirements. This is all from UPCAT system, okay? Credits. And then, ayun, i-browse pa natin ng konti. So, yun, aside from UPCA, yung mismo application, meron pang ibang ways para matanggap ka sa UP, katulad ng Scholar ng Bayan program, ayan, yung mga transfers. Yung transfer, syempre hindi yun applicable for the freshies. Dapat nakapag-aral ka muna sa ibang for FEM or a year, then mag-transfer ka sa UP, ganyan. Syempre, meron yung required units depende na sa iyong course na lilipatan, okay, when you shift sa UP. And then, nandyan din yung for international students. Okay, magkaiba yung application ng Filipino sa non-Filipino students yun. And then, ayun. Papakita ko rin dito. Yan. Once nakalinik mo tong courses, yan. Diba na-green siya. Tapos yan. Papakita niya yung mga campuses ng UP constituent na, ayan. Halimbawa, i-click mo yung UP Los Baños. Wala lang, kasi doon ako. So, yun. Ito na. Papakita niya na yung mga courses na available sa UP Los Baños. And then, ayun, nandun yung course code, yung, ayan, mga number, course number, and then, sa baba niyan may legend. So, yan, yan. Yan. Nakikita niyo naman yung mga legends, and then, scroll pa tayo.
nandyan naman yung mga certificate program. So, yan. If you're interested na kumuha ng certificate programs, so, andyan yung mga certificate in forestry. For example, ayan, sa mga gusto mag CIF, Cert 4, or CF. Ayan, nandyan lang yan. Okay? So, ayun, sa tingin ko naman, that basically wraps up the video. Nasabi ko naman na yung mga need nating sabihin for this vlog, and if may mga concerns pa kayo or katanungan, yan, feel free to comment dito sa video na to, and message me sa FB. You know the drill, guys. I'll put my Facebook here. So, yan. Ayan, for the other video request, gagawin natin yan sa sunod nating mga vlogs. So, yan. Again, thank you sa panonood. Isang makakalikasang araw sa inyo. And, congrats na agad. Sana matanggap kayo sa UP. Padayon. Okay? Rooting for you. Thank you.